Welcome back to the Wild of TV mga kapatid. Ang gagawin po natin is maglilinis po tayo ng loob at try natin pagparisin yung lagyan ng pares yung isa yung isang mga kapatid, dahil gawin natin siya gawin nating sitter muna sa mga mangingitlog dito, dahil kapag may nangitlog dito mga kapatids, ipapalimlim natin sa kanya mga kalapatids. Gagawin po natin sitter yun mga kalapatids, so hindi na po focus mga kalapatids. Yan so mga kalapatids, may kumakala pong sakit ng kalapati ngayon at mga manok bird flu daw mga kalapatids. Magkakaubusan ulit ng kalapati nito. Sana hindi tayo matamaan ng bird flu mga kalapatids. Ang alam ko mga kalapatids, ang lang doon is sa Nueva Ecija mga kalapatids, dahil doon daw po yata natamaan yung mga manok nila mga kalapatids. Mga bird flu umatake mga kalapatids. Sana hindi madawit yung sa atin dito mga kalapatids, para hindi tayo magkaubusan ng mga kalapati mga kalapatids. Nasa labas yung mga kalapati natin mga kalapatids. Pinaronda ko dahil iwas na rin sa sa stress na nagagawa nila dito mga kalapatids, para hindi siya nakakulong palagi. So tara mga kalapatids, punta tayo doon at maglinis muna tayo at try natin pagparisin yung dalawa mga kalapatids. So di ko alam mga kalapatids kung maglolo visit ako ngayon kay Sir Rockstar, dahil gawa ng busy at baka mahuli tayo sa daan na quarantine mga kalapatids, para doble ingat na rin mga kalapatids. Ingatan natin mabuti mga kalapatids. Nag-ronda na naman yata. Meron ba rumonda sa atin? Hindi ko alam kung may rumonda. Wala naman. So tara mga kalapatids. Uy brownie, so kakatapos ko lang din nagpakain mga kalapatids. Pero tara, samahan nyo muna ako maglinis ng loob paligid para iwas sakit mga kalapatids. Tara.
mga kapatids, papanuin po natin ng tubig to para presko po yung mga kalapati natin, para hindi po nainitan kapag maaraw na po dito sa pwesto nila mga kalapatids, no? Dahil dito po yung sikat ng araw mamaya maya. So maganda to sa ating mga kalapati dahil nasisikat yung vitamins, nasisikatan sila agad ng araw. So dapat yung ating locust nakaharap dun po sa yung sisikatan ng araw mga kalapatids, para dagdag vitamins para sa kaya kada umaga. So inaano po natin dito, binabaldean natin mga kalapatids para maging presko sila mamaya. Ano, baldean po natin para maging presko po yung mga kalapati natin. No? So magiging tag-ulan na naman sa susunod naman mga kalapatids. Ayusin na natin yun, dahil ayusin na natin yung mga natin para pagdating ng ulan, pag dumating yung tag-ulan season is hindi na tayo maaburido, no, na maglilipat mga kalapatids. Yan, no? Yan mga kalapatids. So update tayo dun sa ating paraffle mga kalapatids. Ang ipaparaffle natin is yung hen po na checkered. So pili po kayo na hen na breeder mga kalapatids. Ipaparaffle natin mga kalapatids para sa mga suportang tunay natin dyan. So saglit mga kalapatids. So inaano pa muna natin, binabasa-basa natin maigi para hindi matuyo, hindi agad-agad matuyo mga kalapatids. Oh shoot, you know. Hanggang dito mga kalapatids. Oh, natanggal mga kalapatids. Natanggal po yung ating hose. So ibalik natin mga kalapatids. So ayusin natin mga kapatid. So dito tayo sa harap. Yan, no, pinabaldean natin mga kapatid. So ito yung mga breeder, yung mga young birds natin. Yan mga kapatid. So hanggang dito. So natatanggal yata yung ating hose. So balik nga lang po ako kapag tapos na mga kapatid para hindi tayo maboring. So mga kapatid, ito ba yung mga laging nagko-comment sa ating YouTube, no? Ayan, no, mga kapatids. So tingnan nyo mabuti kung nandyan yung pangalan nyo, dahil kukuha po ko dyan ng mga sasali sa ating raffle mga kapatids. Ano, yan po sila mga kapatids. So tingnan nyo maigi kung nandyan yung pangalan nyo, dahil lahat po na nakakomment dyan mga kapatids, gagawin po natin sasali po na, ililista po natin lahat yan. Ilista po natin lahat yan mga kapatids, yan po, no. O lahat po na nagko-comment sa ating YouTube channel mga kapatids, hindi po natin isasali po natin yan lahat, ano. So huwag ka na magpahuli mga kapatids, mag-comment ka na at i-share mo sa Facebook ang ating YouTube channel at yung video natin mga kapatids, no. So yan mga kapatids, yan po lahat yung nag-comment. So kung mapapansin nyo naman dyan mga kapatids, kung sino yung mga nako-comment palagi, yan, no. Yan po sila mga kapatids. So yan lang po yung mga nagko-comment sa atin
YouTube channel palagi. So kukuha po ako dyan kapatids. So yan lang mga kapatids. So nagbabalik tayo mga kalapis, tapos natin malagyan ng inano natin ng tubig para mas presko sila mamaya maya mga kalapis, no? Yan, no? Paligid linis na rin mga kapatids. Yan, no? Yan po sila. So presko na dito sigurado pati dyan. So update tayo dito sa ating sa paparaffle. So yan po yung ating paparaffle mga kapatids. Yan o, si Checkered. Nakikita nyo mga kapatids. Yan o. Yan po yung paparaffle natin, si Checkered. So yung mga suportang tunay dyan, maghikayat na kayo ng mga subscriber natin at maabot natin 500 subscriber mga kapatid, no? So ang gagawin po natin siguro Sunday or Monday po yung ating raffle mga kapatids. So abang-abang lang, tutuloy natin to ngayon, papamigay natin to mga kapatids, paparaffle natin, papag-giveaway natin yan mga kapatids. Sa mga suportang tunay lang po yung makakakuha niyan mga kapatids. Yan o, yan si Checkered mga kapatids. Yan o, tingnan nyo mabuti, Checkered po yan mga kapatids. Paparaffle natin yan mga kapatids. Yan o, kaya abang-abang na o. So ang mechanics natin mga kapatids, please like, comment, and subscribe lang mga kapatids. At maghikayat kayo ng mga subscriber, maabot natin 500 subscriber mga kapatids. Maghikayat lang po kayo at i-share mo to sa mga group at sa iyong wall at mapanood ng mga kalapati natin, yung mga kalapatids natin yan. So nababalitaan ko din mga kalapatids, stop pa daw po ang ating race, yung mga race po ng club, no? Yung mga race ng club mga kalapatids, dahil gawa nung NCOV, maraming quarantine mga kalapatids, kaya stop muna yung summer race mga kalapatids, hindi pa tuloy. So mga kalapatids, yung mechanics natin dun sa raffle, huwag nyong kalimutan at mag-subscribe lang po kayo at like, comment nyo palagi itong ating video. Auto share lang itong ating video mga kalapatids, at para mabot na natin yung ating yung 500 subscriber. So hanggang dito lang ating video mga kapatids, dahil gawa ng nagugutom na rin ako at kakagising ko lang din mga kapatids, no? So huwag nyo kakalimutan na ating raffle, Sunday or Monday po yung ating raffle. Tara, sali na mga kapatids, no? So comment ka na dyan agad para may sali na kita agad, at para mabunot kita is titingnan ko yung ating mga video is kung kapag nabunot kita, titingnan ko kung naka-comment ka palagi at naka-share ng mga kalapatids. So titingnan natin yan para fair naman dun sa mga nag-share at nagla-like palagi at nagko-comment, para fair sa isa't isa mga kalapatids, at walang masabi ang isa't isa din mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids, comment ka na agad dyan. Kung kakalimutan na i-share to sa Facebook at sa mga group ng kalapati na pigeon, no, mga kalapatids, sa club. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Please like, comment, and subscribe mo na agad, at click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. At hanggang dito na lang mga kalapatids. Peace.